Ngayon magluluto tayo ng lumpiang sariwa. So ang ating ingredients ay cabbage, lettuce, then yung pork na ground pork, then pang saute, onion and garlic, then meron tayong Baguio beans, carrots, at yung ground pepper. And for wrapping naman, kailangan natin ng 2 egg, all-purpose flour, yung diluted na cornstarch, ayan. Tapos, peanut na crush. Yung sa sauce naman, brown sugar, at yung milk. Pang-wrap pala to. Nakalimutan ko. Pang-wrap, yung milk. So, tara, samahan niyo akong igisa yung mga vegetable natin. Kailangan natin lagyan ng mantika ang ating kawali. Kapag mainit na, ilalagay na natin yung sibuyas. Tapos, sunod ang bawang. Kailangan natin silang isaute for 1 minute hanggang mag-medium brown na ang kulay nila. Tapos, isunod na ang carrots. Tapos, yung Baguio beans. Tapos, isusunod na natin yung cabbage. Ayan, haluin lang natin sila mga kakabsat. 1 to 2 minutes lang dahil pangit kapag masyadong sagi yung ating gulay. Tapos, lalagyan natin ng paminta. Tapos, hahaluin ulit natin. Ayan, ready na siya. Kailangan na natin siyang iset aside. 12 seconds later.
Tapos, ilagay na yung gatas. Pwede rin kayong gumamit ng tubig. Pero, ginagamit ko kasi milk para mas malinaw yung lasa ng wrapper. Tapos, haluin lang natin. Tapos, ilagay na natin yung asin. Tapos, isusunod na natin yung flour. Dahan-dahan lang ang paglagay para ma-mix natin tong maigi. Ayan, ready na yung ating wrapper. Pahidan ng oil ang ating pan. Mas maganda kung non-stick ang inyong pan para hindi siya dumikit.